Welcome back to our channel. So for today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano ako nagkikilay. Simple kilay lang naman siya guys, pang everyday lang talaga. So ituturo ko sa inyo step by step kung paano ako nagkikilay everyday and kung ano-ano yung mga ginagamit kong pang kilay. Okay, muna tayo French fries. So, ito na nga guys. Ituturo ko na sa inyo kung paano ako magkilay. So ang ginagamit kong pangkilay guys ay ito. Drawing eyebrow from Etude House. So, nabili ko siya for 178 pesos. Ganun. So, ito yung itsura niya sa loob. Ayan. And meron na rin siyang brush on the other side. This one. And then, para maging darker shade lang siya. Pag mas gusto ko ng mas darker shade, ginagamit ko naman itong MAC eyebrow. Ayan, ang dumi. So, ito siya. Brown naman. May light brown, may dark brown. Start na tayo guys. Ituturo ko sa inyo kung paano kong mag-kilay. Una muna, dito muna siya sa gitna ka mag-start. Ayan. And then, ituloy mo siya hanggang doon. Ganyan. And then, sa taas naman, ganyan. Pag okay na yan, lagyan mo lang siya ng shade. Hindi ko siya sinusundan yung yung buhok talaga ng kilay ko guys. Kasi ang gulo-gulo ng buhok ng kilay ko as in sabog. So, dito ko naman siya lalagyan sa baba. Ayan. And then, para sa akin okay na yan. Pagkatapos niyan, lalagyan ko rin siya ng konti sa taas. Pero lining lang. Ayan. And then, ililip ko to. Makikita niyo yan? Iiwanan ko yan na ganyan kasi I'll let the brush do its job. So, ibabrush muna natin itong shade na natin dyan. So, brush muna. And then, saka natin ibabrush to para magmukha siyang smoky effect. Ayan na yung kilay natin. Diba? Ang ganda. Now, kapag gusto naman natin siyang mas maging darker, lalagyan ko siya nito. So, try natin maglagay. I don't usually use this. Hindi ako usually naggaganito na magdadagdag ng ganito. Pag pang malakas ang makeup lang yun, saka ko siya ginagamit. Para mas maging mas dark yung itsura niya. Pinapatungan ko lang siya ng ganito. Para kahit sa malayuan. Diba? Ganda diba? Kuntian natin dyan. And so, sa isang side naman tayo, guys. Gagawin ko yung kabilang side, okay? Ayan, pantay na siya guys. So ayan, ganyan po ako magkilay.
So, thank you so much sa pagsama sa video na ito, guys. Napaka-quick lang ng video na ito. And I hope may natutunan kayo. And next time, try ko naman gumawa ng ibang makeup tutorial. And if bago ka pa lang sa channel ko, please consider subscribing. And if you think you like this video, please give it a thumbs up. Thank you so much sa pagsama sa akin sa video na ito. See you again soon on my next video. Bye!